Alright guys, what's up? And thank you so much once again for dropping by to this YouTube channel, Pinoy Money Online, and Mr. Shane is here. So, in today's video po, meron ako i-share sa inyo na cryptocurrency na meron pong malaking potential po sa market and murang-mura pa po sa ngayon. Cents pa lang po in PHP or Philippine Peso po, cents pa lang po siya. And then, meron din po tayong faucet nito na pwede tayong kumita ng libre every hour. Okay? So, interesado ka bang malaman kung ano ito? Pues, panoorin mo to. Alright guys, before we proceed, dito muna tayo ngayon kay Pinoy Money Online. A day without laughter is a day wasted. Alright, so, and po meron tayong Facebook page dito. So kung gusto niyo po akong makausap or meron kayong mga katanungan, please reach me out sa Facebook page natin at saka sa Twitter po. And meron na tayo 11,200 subscriber. Guys, kaya ba natin ito pabutin ng 15K this month? So, kung bago ka pa lang po, please support po Pinoy Money Online. And, of course, iniimbitahan po kita na panuorin mo itong mga bagong upload natin dito. Ayan, baka makatulong po sa'yo, makakuha sa'yo ng idea, lalo na itong Litecoin, how to buy Litecoin, how to buy fake coin. Mayroon pa isa, yung last na upload ko dito, yung ngayong araw lang, malaki po yung tinaas na presyo, 200% po. Yung tinaas na presyo nitong si WIN token. So kung nakapanood ka rito, meron lang 418 views. So kung nakapanood ka rito a week ago, nung in-upload itong video nito at bumili ka ng milyong pieces of WIN coin, check, winner ka na ngayon. Panalo. Kasi po, as you can see, nakikita nyo ngayon, almost, umakyat po siya ng 200% talaga. Itong WIN versus USTD. So, ayan po yung presyo ngayon. Kung nakabili ka dati, few weeks ago, nakabili ka dito sa ng murang halaga, pues, check, panalo ka. WIN pa lang, pangalan pa lang, WIN ka na, di ba? So, alright, ayan po, and balik tayo dito kay Pinoy Money Online. Ayan, i-browse nyo na po itong mga videos natin dito para may mga katanungan or may mga part 1, part 2 kasi itong mga natin dito, yung mga upload natin dito. So, meron yung mga crypto faucet po dito na pwede kayong kumita ng libre. Okay? So, i-browse nyo lang po. And of course, before we proceed, meron po akong nire-recommenda sa iyo kung gusto mo mag-start ng online business gamit sa YouTube. Kahit hindi ka gumagawa ng video, kahit walang channel, pwede ka pong kumita gamit sa YouTube. Pwede po yan. So, meron po yung link sa description. Mamaya po, bisitahin nyo lang po, panoorin nyo lang po yung video kung paano kakikita gamit ang YouTube kahit hindi ka gumagawa ng video or walang channel. Okay? So, bisitahin nyo lang po mamaya. Alright guys, so ito na po yung sinasabi ko na cryptocurrency na ito. Monetary unit. For me, you, and everyone. So, ito tinatawag na monetary unit. So, MUE is a well-established and represented brand with a mature ecosystem and progression driven by a dedicated foundation team. So we aim to break away from the mold that cryptocurrency is only for tech-savvy people. So breakdown nila yung cryptocurrency na para lang sa mga tech-savvy, di ba? So why choose monetary? So basahin nyo lang po ito. Start using monetary today. So baba natin dito and about. So nag-launch po si Monetary Unit. Launched in July 2014. Monetary Unit is a decentralized, self-sustainable, and self-governed cryptocurrency. So project with long-term goals. Our focus has always been to create a cryptocurrency that is accessible to all and breaks away from a stigma of being understood not only by the tech industry but be an attractive offering for developers, so investors, and the general public alike. So, investors and general public, pwede. So, maintained by a friendly and committed community and with many exciting projects in the horizon. Here at MUE, we continue to innovate and build on our reputation to launch into the mainstream as the most trusted and exciting cryptocurrency project in the market. So, most exciting. So, ayun po. Imagine guys, nag-launch lang po ito ng 2014, July 2014. And take note, this one, MUE, Monetary Unit, is nasa Abra po. Pwede po kayong bumili sa Abra or pwede kayong mag-exchange ng MUE sa Abra. Okay? So, kung meron kang Abra, siguro itong mga ibang subscriber natin dito, merong Abra wallet. So you can see, papakita ko sa iyo yung MUE dito sa, ayan po. MUE dito sa Monetary Unit, dito sa Abra. So, makikita nyo dito, ayan. So, monetary unit po yan. So, meron akong holding dito sa Abra. Bumili ako dito sa Abra. So, nag-hold ako dito ng MUE. So far ngayon, ang MUE is ang presyo po niya is
0.72 cents po PHP. Okay? So, centavos, 7 centavos po sa ngayon. Umakyat po siyang monetary unit ng 5.12% dito sa Abra. Okay? So, makaka-exchange ka po, makakabili ka po dito sa Abra wallet ng MUE. Okay? So, ayan po. So, why choose MUE? So, within the cryptocurrency industry, MUE is a well-established and respected brand with a mature ecosystem and progress driven by a dedicated foundation team. Ayan po. So, project mymue.com, muewallet.com, startmy.io. So, StartMy.io is the first crowdfunding website that supports multiple cryptocurrencies. So, claim MUE. So, claim MUE is a platform that allows you to get rewards for spreading the word about monetary unit on social media. So, MUE faucet. So, merong MUE faucets. Mamaya po, don't skip this video kasi po, pupunta po tayo ngayon sa MUE faucet. So, okay. So, open source integration. And then, ang wallet din dito, ayun po, makaka-download ka po ng wallet dito. Ayan. So, download nyo lang po itong wallet. You can download kung Windows user ka po or Apple user ka. So, pwede nyo pong i-download itong wallet ng MUE. So, dito po iOS user po ako. Meron po akong MUE Pay. Ayan po. So, meron akong MUE Pay dito. So, as you can see, ayan po, ito po yung MUE wallet ko po. Okay? So, mada-download nyo po ang MUE wallet sa iPhone or App Store, so, or Google Play. So, available po. So, click nyo lang po itong download dito. Pag once nakabisit na kayo sa website, download nyo lang yung, ito po, download nyo lang pong MUAP Monetary Unit Wallet. Okay? So, bakit kayo magda-download? Kasi kailangan natin yung wallet sa MUE mamaya pag punta natin sa monetary faucet po, okay? Sa MUE faucet. So, kailangan natin ng wallet. So, pwede nyo rin pong gamitin yung wallet sa Abra para direct po siya papasok sa Abra wallet po, okay? So, yan po. So, join the community. Join kayo sa Twitter. Join kayo sa Facebook. And Discord. Yan po. Iba pang mga Bitcoin news. So, yan po. You can check po dito yung ano po nila sa Foundation, UK Shop, US Shop, Community. Yan po. Check nyo lang po dito. So so Facebook, mayroon sila sa Facebook. So maliit pa lang po yung nakakaalam dito sa MUE. Parang patagal nito 2014 pero ano pa lang, maliit pa lang yung nakakaalam, 'di ba? So kaya ko sinishare sa iyo kasi po malaki potential dito sa market. And of course, dito po sa Twitter ngayon po nila. So MUE available on Pancake Swap na po. Available po sa Pancake Swap, okay? So ayan po, ito po yung update ng MUE. Ayan. April 3, a new MUE Pay iOS wallet update is available. So, nag-download po ko, nag-update po ko sa iOS ko po. So, ito po, nandito na po yung wallet ko sa iOS. So, bisitahin nyo na po yung mga social media nila para malaman nyo po yung mga update dito sa MUE. So, as you can see, titingnan natin to sa CoinMarketCap. Sa CoinMarketCap, nasa 1,300 po yung ranking po niya dito. Okay, so ngayon meron na po siyang 0.01515. So umakyat po siya ng 1.28% dito sa CoinMarketCap. Okay? So refresh muna natin saglit. So ayan po yung presyo ngayon niya. So circulating supply dito sa CoinMarketCap based on CoinMarketCap is 218 million. So 369 MUE circulating supply. So 5%. Okay, so volume 24 hours is 40,000 US dollar po. So, maliit pa lang siya. Maliit pa lang siya kasi parang konti pa lang nakakaalam dito sa MUE na project na ito. And then, fully diluted market cap is 60,617,000 USD. And po, so, umakyat po dito yung presyo dati. Let's see, 2017, ito po yung price ng MUE. Okay. So, you can see, umabot po siya ng January 5, umabot po siya ng 0.4. Wow! Umabot po siya ng mga 10 peso po, 10 peso. So ngayon, bumaba siya ng 7 cents. Wag po nating antayin na babalik po ito into 10 pesos. Within this year, maybe, or within the next year, hindi natin alam, di ba? So, as you can see po dito, based on CoinMarketCap 2018, January 5, so at 3:49 PM, ang presyo po niya is 0.47. So, nasa mga 10 or 11 pesos po. Okay? So, 11-12 pesos per 1 MUE unit. Okay? Or token. So, ayan po. Makikita nyo yung presyo. So, ngayon, ang presyo ngayon, ayun po, ito po yung presyo. So, saan ba
saan pa pwede rin bumili ng MUE token. So, available si MUE token sa Bittrex and Bitilicious. You can find another listed in crypto pages. So, dito sa CoinMarketCap, ito po yung monetary unit markets na available na in-endorse ni CoinMarketCap. So, ayun po. Available dito sa Bittrex. Ayun po dito. So, you can see sa Bittrex. Ito po yung Bittrex exchange. So, legit po ito guys. Matagal na din po akong user ng Bittrex. So, since nag-start ako sa crypto, ito po yung first na exchanger na nag-trade ako po. At saka, Poloniex din po. So, itong dalawa, Bittrex at Poloniex, matagal na po sila. Okay, yan. So, against po siya sa BTC ngayon, sa Bitcoin. So, ito po yung price niya. So, this is based on 1 hour po, okay? So, 1 day, sa 8 hours po na sa trading. Ayun po, so makikita nyo dito ngayon. Pwede kayong bumili dito, okay, sa Bittrex din. Gumawa kayo ng account sa bittrex.com and then, bumili kayo ng token dito ng MUE. Kung gusto nyo mag-trade dito, paramihin nyo yung MUE ninyo. Kung marunong ka mag-trade, so kung gusto mo lang mag-hold, pwede ka magbili dito or bumili direct mismo sa Abra Wallet. Nag-gets nyo po sa Abra Wallet. So, pwede kayong mag-load sa Abra Wallet ng PHP tapos i-exchange nyo into MUE. So, pwede rin kayong gumamit dito sa Bittrex kasi po available po siya dito against BTC. Tradable siya against BTC. Okay? So, hindi USDT. BTC po siya. So, ayun po. Balik tayo dito. Ayun paano pang meron dito kang MUE. So, circulating supply is 218 million coins and maximum supply is 4 trillion MUE coins. So, malaki po yung dito guys. Para sa akin, malaki po yung potential niya dito. Magantay lang tayo. Baka aabot ulit ito. Tingnan nyo po. Dito, before sa umakyat, 2017, ito po yung presyo niya. Yan. January 29, 2017. Kung nakabili ka, kung avid fan ka na or noon pa lang nakabili ka dito ng ganitong presyo, chat noong 2018 nung umakyat siya dito, meron kang million pieces. So ngayon pwede ka pa rin bumili ng kung sa Pinas ngayon 7 cents na kasi, so more than 50 cents na. So 7 cents na po kasi siya. So ayun po, nasa sa inyo na po kung gusto niyo pong magbili at saka mag-hold ng MUE. So, pwede po. So, gamitin nyo na po. Kung mag-hold kayo, gamitin nyo po yung Abra. I suggest you. Okay, so, yun po. So, paano ba, pwede ba tayong kumita ng libre dito? Pwede po. So, ayan. Ito po yung monetary unit, MUE faucet. Ayan. So, claim MUE by solving a CAPTCHA every hour. So, katulad rin po ng ibang mga Ethereum faucet, Bitcoin faucet, mga ibang faucet XRP. So, makaka-claim ka po dito. So, all you have to do is just register. Mag-create na kayo ng account using your email address, enter password, and then confirm password, and then sign up. So, pwede rin kayo mag-login kung meron kayong Twitter. So, upon sign up, meron kayong marireceive na email papunta sa email address ninyo, then tapos, i-confirm nyo po, i-click nyo po yung confirm. So, maglalagin ako para makita nyo po yung loob ng dashboard ng faucet na ito. So, ayan guys, as you can see, dito po ako sa faucet po or dashboard ng welcome, payouts are done every Monday. So, every Monday to address with more than 50 MUE. So, meron akong balance dito ngayon. Kung 50 MUE na po yung na-claim ko, so, ipi-payout nila every Monday po yung tawag nito, yung na-claim ko dito every hour. So, all you have to do, mag-captcha ka lang dito, click mo lang itong captcha, then click mo lang yung claim MUE. Alam po, napakasimple lang. So, para ma-claim mo yung MUE, to enable nga ma-claim mo yung MUE mo, you need to input po yung yung wallet address. So, kaya kung naka-download ka na ng wallet address dito, so, ayan po, naka-download ka na ng wallet address, so yung wallet address mo dito, ilagay mo para automatic every Monday, pag umabot ka ng 50 MUE, so automatic, mapupunta po dito sa wallet mo. Okay? So, pwede rin po sa Abra Wallet yung ilagay nyo dito na address. So, check ko lang muna, tingnan ko muna sa Abra Wallet, the same ba yung niya, kung pwede ba maka-add money, MUE, ayan. Okay guys, pwede po. So, pwede nyo po gamitin ang Abra Wallet. Meron siyang, ayan, ito po yung wallet sa Abra. Okay, so i-paste nyo po yung wallet, i-paste nyo po yung wallet address dito, yung wallet address nyo sa Abra, i-paste nyo dito, tapos every Monday, pag nakaabot na kayo sa payout,
or nakaabot na kayo ng minimum payout, so papasok po yan. So take note guys, ngayon, konti pa lang, maliit pa lang yung presyo. So hindi pa masyadong mataas, 7 cents pa lang po. So kung meron kang gusto mong bumili ng marami ngayon, so check po in the future, makaka-profit ka. Bakit guys, kung nag-share ako sa inyo ngayon ito, so tingnan nyo po yung sinare ko about WIN token, diba? Nung nakapanood ka dito sa previous upload ko, how to buy WIN token, 418 views or 5% lang dito ang nakabili. So naka-PM sila sa akin, Idol, maraming salamat. Ngayong araw, naka-receive ako ng message, Idol, thank you so much. Bumili ako ng million pieces nung lumabas yung video mo. Kasi dito sa video ko, posible kang yumaman sa crypto na ito. So kung nakabili ka, nung pag-upload ko dito, last week ago, 1 week ago, so check ngayon, malaki po yung na-profit mo with this cryptocurrency. So, hindi lang po ito. So, as you can see dito sa KUCOIN, hindi lang po ito. Hindi natin alam. Hindi kasi ako expert hindi talaga ako expert sa graph, no, kung hanggang saan ba pupunta si WIN token. Okay? So, si WIN token, ayan po, ito po yung current. Live po ito, live trading po ito. So, baka mamaya or bukas, biglang lobo na naman yan. Diba? So, hindi natin alam. Tingnan niyo po yung graph niya. So, napakaganda. Kung dito pa lang, nakabili ka dati ng million pieces few weeks ago or few days ago. So, yung maliit pa lang yung presyo. Ito po yung presyo. 0.0056. So, ngayon, ang laki na ng profit mo, diba? Umakyat siya nag-break siya dito. Umabot siya dito ng 0.00229. So, which is, it's about sa peso or sa cents, nasa 0.01 cents na po siya ngayon. So, kung meron kang mga 100,000 na ano, or 1 million na WIN token na nabili dati, so meron ka na ngayong 100,000. Diba? So, maliit lang yung presyo. So, ganoon lang po. So, kung meron kayong mga katanungan, especially sa mga bago po dito, and feel free to message lang po sa Facebook, okay? So, take note guys, once again, MUE, don't forget, mag-download kayo ng MUE, saka mag-download kayo ng wallet, saka magpunta kayo dito sa faucet, okay? So, para maka-earn po kayo ng libre. So, available po dito sa faucet na ito, merong available na 6,283, hindi pa nauubos. So, maliit lang. So, malay natin, pag maubos na ito, and then, maglalagay na naman sila ulit. So, walang referral dito, guys. Parang walang referral. So, hindi tayo wala tayong tawag nito. Wala tayong commission na makukuha kasi walang referral dito. So, this is from monetary unit na upuan po na faucet. So, ito pong sarili nilang faucet, okay? So, check nyo lang po yung monetary unit. Ito po, muewallet.com or MUE faucet. Ayan po. So, click nyo lang po para makaka-claim kayo or bisitahin nyo po itong Twitter dito ng MUE para makaka-claim kayo ng libreng MUE, tawag ito MUE coin. Okay? So, ayan po. Dito yung mga update ng MUE dito. Ayan, sa Bittrex. It's available now. Ayan, March 26, it's available on Bittrex. So, ayan po. MUE, try it today with the monetary unit. You can claim free solving CAPTCHA. Ito po yung nila sa Twitter. So, MUE DeFi coming soon. So, maraming guys, marami pang mangyayari dito about sa MUE token. So, try nyo po itong faucet ng MUE. So, dito po, legit po nila, faucet po nila ito. Okay? So, ayan po. So, ngayon po lang, mag-create na kayo ng account or bumili kayo ng marami. Kung meron kayong extra cash dyan, bumili kayo ng maraming MUE and save it for the future. Okay? So, sana po meron kayong nag-guess. Kung wala man, magtanong lang kayo. Puntahan niyo po yung Facebook natin, mag-PM lang kayo. Magre-reply naman po ako sa inyo. Kahit na busy po. Okay? So, maraming salamat po. Once again, please, don't forget to subscribe here on Pinoy Money Online para updated ka. Tsaka i-click mo rin yung bell para every time mag-upload ako dito, everyday tayo nag-upload. So, ma-update ka. Mabilis kang ma-update kung meron tayong mga bagong video. Alright? Pinoy Money Online, Mr. Shane, and I hope to see you on my next video.